Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Paul. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang mapait na karanasan ko sa pag-ibig. Sa totoo lang, Tambalan, hindi na ako umasang magkaka-girlfriend pa. Parang pangarap lang yun dati. Tingin ko kasi, hindi malakas ang appeal ko. Pero noong January 2021, nakilala ko si Jane. Kinabahan ako nung una kasi ang laki ng age gap namin. I am 30, she's 21. Okay naman kami kahit malaki ang agwat ng edad namin. I made sure I gave the relationship my all. Sinigurado ko na wala na siyang hahanapin pa. Like any other relationships, hindi naman perfect ang samahan namin. May nagawa akong malaking kasalanan sa kanya pero pinatawad naman niya ako. Hindi ko na inulit ang naging pagkakamali ko at hinigitan ko pa ang masidhi ko ng pagmamahal sa kanya. Tinitiis ko lahat kahit yung masasakit na salita niya paminsan-minsan. February this year, natanggap si Jane sa isang programa sa Netherlands. Todo suporta ako. Usapan namin, hihintayin ko siyang bumalik at dito kami magsesettle sa Pilipinas. Pinanghawakan ko ang pangako niya nung umalis siya nung March. Isang buwan pa lang siyang nasa Netherlands, nag-iba na ang ihip ng hangin. Palagi na siyang iritable. Bigla siyang nanlamig. Pinilit ko namang ilaban pero sa huli, umayaw na siya. Doon na daw niya gustong magsettle. Ang sakit kasi kasama ako sa pangarap. Pero nang maabot na niya, hindi na ako kasama sa plano. Pakiramdam ko, minahal lang ako when it was convenient for her. Tambalan, hindi ko alam kung paano magsisimula ulit. Si Jane yung nag-iisang nagpapaikot ng mundo ko. Simula nang iwan niya ako, nawalan na ako ng gana sa buhay. Minsan naiisip ko, parang ang sarap nang magpahinga for good. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Paul. Hello, Paul! Una sa lahat, huwag mong iisipin na magpahinga na for good. Yan. Wag talaga. Kasi marami akong kakilala, juwang-juwa na sila. Kung ano-ano na nga ginagawa sa TikTok eh. Kung ano-ano ang pasilip ang ginagawa sa TikTok. Walay pa rin, di makahanap ng jowa, di ba? So, ibig sabihin, si Jane, hindi yan yung nag-iisang babae sa buong mundo na pwedeng magmahal sa'yo ng ganon.
So wag mong iisipin na magpahinga na for good. Nagkataon lang talaga na masakit pa talaga sa ngayon, very fresh pa, sugat na sugat ka pa talaga, di ba? Kaya naiisip mo yung ganyang klase mga bagay, pero promise malalagpasan mo yan. At kapag nalagpasan mo yan, mapaproud ka sa sarili mo at masasabi mo, buti na lang wala akong ginawang masama sa sarili ko. Buti na lang hindi ko inahit yung isa kong kilay, di ba? Meron akong kaibigang partner, inahit yung isang kilay niya sa pagre-rebelde. Sabi ko sa kanya, saan ka nagre-rebelde? Ano pa naglalaban mo? Sabi niya, nagre-rebelde ako sa mundo. Nagre-rebelde ako. Sabi ko, hindi ba ikaw yung mukhang tanga dyan? Buti na nga lang sila, buhukin sila partner. Mabilis siyang tinubuan ng buhok sa pero Sa kilay. inahit niya talaga partner. Kakilala ko nga isa't kalahati yung inahit eh. Isa't kalahating isa't kalahati. Kilay din. Isipin mo, 1/4 na lang natira. Mas malala yun. Ang lakas mga Baguio beans. 1/4 na lang. Ano ba naman yun, di ba? So, may mga, ito yung sinasabi natin, don't decide when you are at the top of your emotions. Huwag kang mag-decide kapag ka masyado kang masaya, kapag ka masyado kang malungkot, kapag ka masyado kang sabog. Huwag kang magdidesisyon yan kasi sigurado yung desisyon mali. Kasi wala ka sa tamang pag-iisip. Parang parang kapag ka umiinom ka, hindi ba't pag umiinom ka minsan nagsisisi ka pagkatapos ng nangyari kasi ang dami mong pinangakuan. Correct. Meron akong kakalalang ganyan, boss siya sa isang company. Oo. Kapag party nila, Christmas party, talagang nag-open mobile bar sila. So lasingan talaga ng bongga. So nung unang taon niya bilang boss dun sa kumpanyang yan, edi lasing na lasing si Kuya. Oo. Talaga naman Siyempre masaya. Si Kuya Nag-e-enjoy eh. talaga naman, as in, talagang super, ramdam na ramdam mo talagang nag-e-enjoy siya. Dahil sa kanya pag-i-enjoy at langu-langu na sa kaiinom partner, nangako sa mga empleyado na aabot sila ng 15-month pay. Pagdating ng kinabukasan. Pagdating ng kinabukasan, wala siyang matandaan Oo. na nangako siya ng ganun. Pero lahat ng tao na video yun. Oo. Kasi in-announce niya sa mic, yung talaga bang yung maraming talagang magtetestigo nun, lahat nakarinig sa true. Tsaka parang nakakaya naman, boss, di ba? Wala ka isang salita, di ba? Chika lang ang lahat, ganun. So yun yung mga sinasabi natin example na huwag ka magdidesisyon kapag sobra ka masaya. Masaya siya nun, partner eh. Sobrang kaligayahan niya kung ano-anong ina-announce. Ayun, nagsisi sa huli. So Totoo. pagkatapos nun, yung mga susunod na taon, umiinom pa rin siya kapag ka Christmas party kasi yun lang naman din yung time na talaga nag-happy-happy yung kanyang kumpanya. Pero hindi na siya nagsasabi na siya dun sa kanyang staff na, pigilan niyo ko ha. Yes. Kasi alam mo naman kapag ka Dapat ganitong ganon. masyado akong masaya, nagdedesisyon ako ng bonggang-bongga. So ganyan. So ikaw Paul, you are at the height of your emotions. Ang tindi ng nararamdaman mo, ang sakit talaga niyan. Hindi namin ibabaliwala yan kasi masakit talaga yung ganyan. Yung isa ko nga kaibigan, 3 days lang sila ng jowa niya kumakaiyak. Akala mo naman. Kala mo katapusan na ng mundo, True, no? diba? So yung sa'yo po, lalong-lalo na yung sa'yo, yung ilang taon kayo, tapos nangarap kayo together. So masakit talaga yan. Naiintindihan natin. Pero ulitin lang natin punot dulo dito, wag mong iisipin na magpahinga for good. Magpahinga ka lang. Wag. As in, literal na magpahinga. Kung kailangan mo mag-leave sa opisina, kung kailangan mo mag-day off, kung kailangan mo munang pangalagaan ang iyong sarili, gawin mo muna yon. Ikaw muna, sarili mo muna ang isipin mo sa ngayon, Paul. Correct. Minsan may thinking tayo na akala natin hindi tayo mabubuhay Nang wala yung taong yun. Ito Correct. lagi ang iisipin mo. Nabuhay ka nga ng ilang taon nang wala siya. 'Di ba? So sanay ka na, Oo. 'di ba? At ito rin ang iisipin mo, no. Yung sinasabi mong hindi ka physically attractive. Oo. Wag mong iisipin 'yun kasi may mga tao na kapag nagmamahal hindi looks yung tinitingnan. Grabe talaga naman. Oo, kailangan mong bawiin mo doon. Kung atanggap mo sa sarili mo, aware ka sa sarili mo Na wala kang that you are itsura. not physically attractive. Di ba? Oo. Kung aware Real ka talk doon. na, real talk. Di ba? Siya din naman na nagsabi. Correct. Sabi niya, wala siyang sex appeal. Ano yun? Hindi, wala siyang ka-appeal-appeal Wala sa siyang ibang tao. ka-appeal-appeal. Hindi lagi yun ang basehan ng pagmamahal ng isang tao. Tama. Umasa ka. Ito dapat ang maging mindset mo ha. Darating yung time na makakahanap ka talaga ng tao na hindi physical attribute yung titingnan sa'yo. May mga ganun, Di ba? ha? At babawiin mo yun sa ibang bagay. Kung hindi ka physically attractive, babawi ka sa ilang aspect
aspeto ng buhay. You can be intellectually attractive. Correct. O kaya, Diba? ano ka, nakakatawa ka. Yes, Sabi you can be funny. daig ng komedyante, ang pogi. Yes. Diba? Yung mga ganun, bawi-bawi. Ngayong araw na ito, binibigyan po natin ng pag-asa lahat ng mga pangit. Diba? Mas nakakasakit ka. O nga, no? Mas maganda. Yung pagkasabi mo, parang mabait no? Hayaan nyo na birthday ko bukas. Tsaka parang nagugulat pa ba kayo sa mga words ko? Bakit hindi na kayo nagugulat? Pero, Hindi, that's totoo. true, It is true. Totoo 'yun. Kailangan mong ba kasi pag alam mo yung weakness mo, 'di ba i-improve mo 'yun eh. Totoo. O kaya kung alam mo sa sarili mong mahirapan kang i-improve 'yun, hahanap ka naman ng ibang aspeto ng pagkatao mo na i-strengthen mo. Oo, pwede mong i-strengthen. Kaya wala akong looks eh. Correct, 'Di ba? eh. Kailangan maging matalino ako. Tama. Wala akong looks eh. Kailangan mabait ako. Yan. Wala akong itsura, kailangan mayaman ako. Yan Ganun, yung dun ka sinasabi babawi. natin na dapat may parang ambag sa outing, 'di ba? Yes, Total long yes. weekend ngayon, 'di ba? Hindi ako makakapagmaneho para sa tropa ko kasi hindi naman ako marunong magmaneho. Pero ang ambag ko ako naman yung magaling magluto. Okay, dalhin nila lahat ng mga anak nila, magaling ako mag-alaga ng mga bata. Yes, Yan, 'di ba? ganon. Hindi yung sasabihin mo sa sarili mo, ay hindi na ako sasama sa outing, wala akong ambag 'di ba? Dapat meron kang pangbawi, 'di ba? Correct. Ganun talaga 'yon. Importantatious 'yon. Tatandaan mo lagi, Paul, na walang ibang taong mag-uplift sa'yo kundi ang sarili mo. Correct. In this case, you are humiliating yourself. Oo. Diba? Yun agad, nega agad. Wag ganon. Tapos madidepress ka na, magde-develop na yung anxiety mo, at may isip mo na yung mga ganito magpahinga for good. Hindi dapat ganon. Laban lang sa buhay. Laban Diba? lang. Maraming babae sa mundong ito na naghahanap ng jowa. Sabi ko nga sa'yo, di ba, nung unang parte ng tambalan, yung kaibigan ko nga, ang dami ng Oo. kuyukot na pinakita. Kahit ubi-ubi na yung kuyukot niya. Makabingwit lang ng love life. Diba? So Malay mo isa madami. doon sa mga Kaya juwang-juwa nga ngayon na makilala mo anytime soon. True, or ibang bansa. Ang Yes. kaganda, alam niyo po, swerte nga kayo ngayon Kapag naghahanap na kayo ng jowa or gusto niyo makahanap ng jowa, ang dami pong options sa ibang bansa. Kasi ang dali na po. Yes. Because of the world of the internet, di ba? Yes. Noong mga panahon namin, pagod na yung mga tita namin karereto sa kakani-kanino. Ubus na yung mga kaibigan namin, karereto. Kasi ang liit lang ng mundong ginagalawa namin para may makilala. Totoo. Di ba? Ngayon, ang daming pwedeng makilala. Actually, hindi ka mauubusan. Hindi Maniwala ka doon. Hindi ka mauubusan ng True. taong mamahalin. Pero, ang importantatious, katulad nga ng sinasabi ni partner kanina, di ba, bumawi ka sa ibang paraan. At wag yung puro insecurity yung iisipin Yes, mo, di wag ba? ganon, wag ganon. This time, ikaw naman. Yun Correct. yung mahalaga, Paul. This time, yun yung paulit-ulit mo sabihin sa sarili mo, ako naman. Baka, sabi mo nga, umikot yung mundo mo dun sa jowa mo, di ba? So, nakalimutan mo rin kahit papaano yung sarili mo. Di ba? So, ngayon, ikaw na yan. I-develop mo yung sarili mo. Malay mo, sa pagde-develop mo ng sarili mo, may makilala ka. Tama. Di ba? Totoo Meron yun. kang ma-meet, tapos merong ma-inlove sa'yo dahil ito yung trip niya, yung bagong develop lang. Bagong develop lang na tao, ganyan. Yung pausbong pa lang. O, pausbong pa lang, di ba? Isipin mo, 30 ka na, pausbong ka pa lang. At hindi yun Hindi imposible. imposible. Hindi imposible. Yes. Merong mga tao, di ba, sabi nga, life begins at 40. Kasi kung kailan sila 40, saka lang sila nagka-itsura. May ganun talaga. Nakakasakit ka na naman. Hindi, kasi may mga gano'n na. Meron akong marami akong kakilala partner, all their lives, they're working for their families. Diba? Nagtatrabaho sila, pagod na sila, kinalimutan na nila yung sarili nila para sa kanilang pamilya. Nung finally nakatapos na yung huling kapatid na nag-aaral, sa kanya lang naisip Nakita. na, ako naman. Correct. Diba? So, saka lang siya gumanda nung 43 na siya, diba? So, isipin nyo, ilang taon siyang pagod. Oo. Diba? Kakatrabaho para sa iba. Yes. Diba? Kasi minsan ganun tayo. Of course, hindi masama yun. Bongga ka kung ikaw ay selfless. Always for other people. Para sa iba. Ikot ng mundo para sa ibang tao. Pero kailan ka para sa sarili mo? Totoo. Lagi mong iisipin, alam mo, Paul, habang umiikot ang mundo, hindi na uubos ang blessing sa bawat nabubuhay dito. Oo. Diba? Lahat tayo araw-araw may natatanggap na blessing. Malay mo Tama. bukas, blessing mo o magkaroon na ng jowa. Ayan na. Hindi natin masasabi. Umuulan lagi ng biyaya everyday. Correct. So Kung di man jowa, career. career. Oh, mali Diba? mo pera. Totoo yun. Oo. Hindi na uubos ang biyaya araw-araw.
araw-araw umasa ka doon. At pag iniisip mo, pag tumatak yun sa isip mo, may excite kang bumangon Oo, araw-araw. na parang, ay, ano kayang grasyang dadating? Yes. Alam mo kung bakit lumalaki yung problema? Kasi doon tayo nagfo-focus. Yes. Talagang hina-highlight natin, problemado ako, wala akong jowa, wala nagmamahal sa akin ng tsaka ko. Ganon, oo. Diba? Mali, diba? Mali. Tingnan mo, ang laki-laki. Ang Oo. laki-laki talaga ng, ang tsaka ko. Oo. Wala akong jowa. Walang nagmamahal Walang sa nagmamahal akin. sa akin. Isa lang ang pwedeng magmahal sa akin ng ganyan. So yun talaga yung naka-highlight sa life mo. Oo. Nakalimutan mo, may trabaho ka. Yes. Napakalaking grasya ng may trabaho ka. May pamilya ka, may nanay, pamilya- tatay ka, malamang may mga Correct. kapatid ka, may Sa mga true. kaibigan ka. Yan, di ba? Diba? Mga grasya din yan na pwede nating i-highlight. Siyempre, ang dali lang namin sabihin ito. Kapag may problema din ng mga kami ni partner, hindi naman din namin nagagawa ng mga sinasabi namin dito. Isa kami malaking plastic. But at least, kahit Kami paano. ang pinakamalaking example ng mga Correct. hipokrito at Oo, hipokrita. Totoo. Kapag pag problemado kami, ang hirap i-apply na lahat ng mga sinasabi namin ng pagkadali-dali namin sinabi, di ba? Pagkadali-dali namin binitawan. Pero, may option ka, 'di ba? May Yes. option ka na gawin 'yon, 'di ba? So kaya mo 'yan, Paul. Ulitin lang namin, doon kami nag-focus doon sa part na gusto mong magpahinga for good. Wag. Huwag mong gagawin. Change your mindset. Correct. Hindi siya yung huling babae sa mundo, promise. Yes, life is beautiful. Correct. Maraming ibang malandi dyan, promise. Thank you, Paul. Bye-bye!